Begonia and welcome to my vlog. And for today's video is mag-room tour tayo. Dito yung hotel kung saan kami naka-quarantine ngayon. Ito po yung Marciano Hotel. Ayan, baliktad pala. Hotel Marciano. Ayan. Ito kami ngayon naka-quarantine kung saan yung mga OFW na dumating nung September 17 is nandito. Bali, 22 katao kaming dumating dito sa hotel na to. So, iba-ibang lugar siya. May kami galing Taiwan, yung iba galing Singapore, galing Malaysia, iba-iba, galing Hong Kong, iba-iba kaming kung saan kaming galing na bansa. And yun na nga, for today's video is itutur ko kayo kung saan yung room na stayan namin dito ngayon sa Pilipinas. Guys, mag-start na tayo ng hotel room tour dito sa Hotel Marciano, dito sa Calamba, Laguna. And pagpasok nyo ng pinto, so hindi kami pwede lumabas. So, pag quarantine ka, hindi ka pwedeng lumabas. Kapag may naglagay lang ng pagkain sa labas, dun mo lang pwedeng kunin yung pagkain mo. Pero bawal kang lumabas. Hanggang dito lang sa pinto na to. And pagpasok mo, ito yung card. Dito mo ilalagay yung contactless card na para magkaroon ng power sa lahat ng room na to. Then, dito sa side na to, ito yung cabinet. Ayan. Ayan yung cabinet dito. Pag inopen mo siya, nabukas din yung ilaw. Ayan, ito yung cabinet. May extra pillow sa taas. Tapos ayan, may mga hanger. Ayan, may mga ano siya. Ayan. Ito, bolt siya. Ayan yung bolt. Kung may importante nga lalagay dyan yan sa mga bisita, ganun. Then, yan na nga siya. Ang dami niyang extra hanger. Ayun pa. So, may mga cabinet din siya sa baba. Ayan. Then, sa kabilang side naman, nandito na yung CR. Ay, sa taas pala, may emergency light. Ayan siya. Then, after mo naman kabilang side, nandito naman yung CR. Ayan. Itong CR, ayan siya. Simple lang yung CR nila, pero ang linis, ayan. So, ito yung CR nila, ayan. Ayan, yan yung lababo, tapos yung base sa pagtutoothbrush, nandyan na din yung mga gamit, yung lotion, conditioner, shampoo, tapos yung yung toothpaste, saka toothbrush, saka yung mga vicinity kit, shower cup, tapos yung extra na tissue. Then, ayun nga yung tissue. Pag ubos na yan, pwede mo siyang ilagay doon. And ito yung bowl niya. Yun nga, may pag CCR ka, ito yung gripo niya. Ito yung gripo niya. Pag kailangan mo nang maghugas ng, alam mo na. Tapos, ayan. Tapos, ito yung shower na. Ayan, shower. Ayan, shower. Ayan. Yan ang shower nila. Simple lang siya. Tapos sa banda dito, ito yung mga towel na gagamitin mo sa pagligo. Maganda siya kasi nakahiwalay yung bowl niya, hindi mababasa kapag mag-CCR ka. So ayan siya, may harang. Ayan. Ayan siya. Diba? Extra ko lang pala, yung switch niya, yung isa sa ilaw. Tapos, yung pangalawang switch naman niya dito sa may mirror light. Ayan. Yung mirror light niya. Ayan. Pag pinatay ko yung mirror light niya, ito. Ayan, wala na siya. Pwedeng mirror light lang. Or, pag isa naman, kung gusto nyo, ayun. Kung gusto nyo maliwanag. So, ako pinapatay ko lang siya. Then, next naman tayo is dito sa side na to, nandito yung ref. Ayan. Nandito yung ref. Siyempre, ayan. Maliit lang siya, lagayan lang siya kung gusto mong malamig na tubig. Ayan. Then, tas may drawer extra. Tas yung tissue, pag extra, pag ubos din yung mga ginagamit mo dito sa loob. Then, ayan nga sila, ayan. We care for your safety. This room is sanitized and sterilized with UV Care Germinator. Ayan, so ganyan daw sila. Kada room. Ayan, may mga ano din siya.
Mga cabinet din siya na pwede mong paglagyan ng mga gamit. Then after naman niya, sa tabi niya, ayan, may malaking aparador siya. Sa ilalim, yung mga pwedeng lagyan mo. Then sa taas niya, nandito yung baso, tapos yung pangkape. Ito. Pangkape siya. Nandito na din yung mga brown sugar. Tapos yung sugar. Ayan, sugar. Tapos yung dito na din yung coffee. Ayan. Tapos yung creamer, nandito na din. Bali ko na magtitimpla kung dito mo siya anhin. Dito mo siya gagamitin sa baso na to. Nandito na lahat siya. So, hindi ka na problema. So, yun nga. Ikaw na yung gagawa ng kape mo. Then, dito ka mag-iinit ng tubig. Ayan. Sasaksak mo lang siya. Ayan. Tapos, bus mo dito yung tubig. Madidig mo naman pag kumulo siya. So, ayan na yung about sa coffee. Then, ayun na nga, may tubig na. So, ako, syempre, may dala ako. Takot ang batang magutom. Ayan, yung mga dala akong foods. So, may prutas pa. Nagpabili kami yan. And may dala din kasi akong sariling baso, kutsara, saka chopstick. So, hindi ko na din siya ginagamit. Then, dito naman yung bed. So, dalawang bed siya. Ito, 1, then 2. So, ito yung ginagamit ko, yung pangalawa na to. And, kasi dito yung nakaayos na siya. So, hindi ko na to inaanohan na isa. Nilagyan ko lang siya ng gamit. Then, ito yung painting niya. Ayan, nakaka-relax lang siya. So, dito, kapag kailangan mong tumawag, ayan, sa room desk, ayan, dial 2 lang. Then, yung housekeeping is dial 6. Then, kung may ipapasulat ka or may papabili ka, dito mo siya isusulat. Then, about naman sa TV, dito yung, ayan, yung channel guide. Kung anong gusto mo, kung anong channel. Ayan. Then, dito sa bed ko, ayan, yung ilaw niya, ayan. Kapag pinapatay kasi yung ilaw, gusto ko lang yan yung nakabukas. Ayan siya. Ito siya, ayan. Pag pwede siyang patayin, kung gusto mo lang ito nakabukas, ganon. Yon. Ganyan siya. Then, ito naman yung TV. Ayan, sa tapat niya. Yung higaan niya. Ayan. Tapos, dito yung TV. Ayan. Yung TV niya. Then, sa taas yung aircon. Malakas yung aircon nila dito. In fairness, ha. So, ayan. Kahit anong channel meron dito. Saka may cable naman siya. So, hindi kayo mamumroblema. Then, dito naman sa side na to, ito yung mirror desk niya. Dito ka kakain. Or, ayan. Ayan yung lampshade. Tapos, ayan, upuan. Ayan yung tissue. Kailangan mo gamitin. Then, ayan siya. Ayan, di ba? Simple lang siya. Then, ito yung view niya. Diyan. Maganda yung mga ilaw nila. Yung mga nasa gilid-gilid. Ayan, tulad dito sa TV, may ilaw siya. Nakaka-relax lang tingnan. Ayan. Tapos, dito yung window niya. Ayan. Ayan siya. Yung window naman niya, ayan. So, umuulan sa labas. Ayan siya. So, sa bandang doon, nakikita mo yung dagat. Medyo malayo-layo pa siya. Ayan. Ayan. Nasa 5th floor ako. So, ayan. Minsan, binubuksan ko siya pag umaga. Pag maganda yung view niya. Ayan. Simple lang yung room, pero ang ganda niya, di ba? So, yun na nga guys. Ito yung room tour natin. Ayan. Ayan siya, di ba? Simple lang siya, pero classy yung dating niya. And natutuwa naman ako kasi malinis siya. And maayos yung pagkaka-arrange nila ng mga gamit. Then, very relaxed naman yung pag-stay ko dito. So, shoutout sa Hotel Marciano. Ang ganda ng hotel nyo. Sabi bago lang tong hotel na to dito sa Calamba, Laguna. And, ang ganda niya. Yun lang masasabi ko, ang ganda niya. And, nakaka-relax talaga siya dito. Simple siya pero classy yung dating niya. Nga
pala guys, nakalimutan ko sabihin, ito, pag sa tabi pala ng CR, may malaking mirror. Ayan, kita yung buong katawan mo. Yan kung gusto mo magsalamin after magligo. Then, yun na, dito na sa tabi yung bed niya. Ayan, ayan po yung buong kabuo na nung kwarto. Ayan, na-tour ko na kayo. Ayan.